Madalas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi, Kabisyo! Welcome back to the program. Top Yes po, Liga. Secrets. At kasama nga pa rin po natin ang ating top secret sharer of the night, si Rinks. Hi, Rinks! Hi po, DJ Rocky. Oh, sagutin mo na lahat ng mga tanong ko kanina. Anong tanong po ba, DJ Rocky? Marami po eh. Masyadong madami yung tanong ko, di ba? Ang dami ko kasing kinuwento. Grabe naman yung mga pasabog ng kwento mo. Okay, so galing kayong Baguio, may nangyari sa inyo. Paano ka nagkapamilya? Naging kayo ba? Oh, unahin ko muna yung Naging kami tanong, na po. naging kayo after nung Baguio? Opo. Hindi po, naging kami na po nung pabiyahe na po kami papuntang Baguio. Ah, kayo na nun, kaya may nangyari sa inyo. Opo. 4 Okay. days po kami dun eh. Ah, 4 days kayo doon. Opo. Okay. Pang forever din ba yon? Ngayon wala na po, DJ Rocky. Oh, sige, mamaya natin balikan yan kung bakit wala na. Okay, so pagbalik nyo ng Manila, kayo pa rin. Pagbalik namin ng Dubai po, DJ Rocky. Dubai na agad, hindi na Manila. Hindi ba kayo nagnaiya? Ay, opo. Oo. Kami pa rin po. Hindi, Oh. nauna po siya pumunta dito eh. Nauna po siya kasi mas nauna natapos yung bakasyon niya kaysa sa akin. Ah, okay. So, pagbalik nyo ng Dubai, kayo pa rin. Opo, kami pa rin, DJ Rocky. September 10, andito na ako sa Dubai. So, fast forward na lang natin. Mga September, October, November, goods pa naman yung relationship namin. Wait, may tanong ako. Walang-wala na kayo nung girlfriend mo dati. Wala na po, DJ Rocky. May Wala karelasyon na po, ka ba wala na during po. that time na iba bukod dito kay Rachel? Rochelle po. Oh, Rochelle. Wala. Wala. So, wala po. technically, Siya lang po, DJ Rocky. siya lang. Okay, eto bang si Rochelle, wala na talaga sila nung Indiano? Makakarating tayo dyan, DJ Rocky. Ay, Diyos ko! Taksapong Marianong Garapon! Oh, So, ngayon, DJ Rocky, fast forward natin. September, October, November, okay pa naman, goods naman. December, eto na. Tumawag yung magulang ko. Sabi ng magulang ko. Nanay ko po. Kasi papunta na po siya ng US noon eh. Sabi niya sa akin. Nak, sabi niya. Uwi ka na. Para makasama naman kita ng Pasko, tsaka New Year. Sabi niya sa akin. Tapos sabi ko, ma, nagsinungaling ako, DJ Rocky. Sabi ko, ma, pasensya na ako. May ina-applyan kasi ako papuntang Canada. Na-process na. So, hindi talaga ako makaka-uwi. Yun, nang ano yung puso ko nun, DJ Rocky, parang nanlambot ng sobra, na parang nanlumo ako, parang nanay ko, tinanggihan ko. Tas ang dahilan nun, DJ Rocky, is ang mas gusto kong makasama sa Christmas tsaka New Year is si girl, si Rochelle. Kaya nagsinungaling ako. So ngayon, fast forward, December 22. Iba yung actions niya ni Rochelle. Sabi ko sa kanya, bakit ganyan? Iba yung actions mo. Parang may tinatago ka sa phone mo, sabi ko sa kanya. And parang nagdududa na ako nung DJ Rocky, dinownload ko ngayon kung alam mo yung application na TrackView. Alam mo ba yung DJ Rocky? ay hindi ako gumagamit ng mga ganyan. Sige. Malalaman mo po yun. Yung TrackView na yun. Dinownload ko po. May tablet po kasi ako. Dinownload ko sa tablet ko. Nakakonect dito sa phone ko. Which is ma-access mo siya through audio. Ma-access mo. Tapos ma-access mo din yung camera. May ganon? pinatayo ko lang yun. Po? May ganun. Ida-download Opo, mo meron lang? po, DJ Rocky, kahit, Oh. Opo, kahit i-search mo po, meron po talaga yung TrackView. Tapos ngayon po ang nangyari. Nilagay ko po doon, iba yung actions nito. So, December 23, Friday. December 23 or 22, Friday yun eh.
Um, ang duty niya kasi palagi 7 to 3, 7 a.m. to 3 p.m. So every Friday po DJ Rocky, closing shift ako. 3 p.m. to 1 a.m. yung duty ko. Ngayon, pinapakinggan ko sa paligid. Okay pa naman, tulog siya. Tapos oo, iba pala yun. February na pala yung sinasabi ko. So yung December na yun is pinapakinggan ko sa paligid niya kasi hindi pinapakinggan ko sa loob ng kwarto namin kasi hindi man lang siya nagsabi na pauwi na siya. Kadalasan naman araw-araw sinasabi niya, pauwi na ako, ganto ganyan. I-chat kita pag nasa room na ako. Yung araw na yun, DJ Rocky, wala talaga. So pinapakinggan ko sa paligid niya, sabi ko po na. Hoy! Yung Indiano, Hoy! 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 umuungol pa si girl. Hoy! Papan, DJ Rocky. Sorry, I need to cut you. Hindi po kailangan magmura. Opo. Hello, Rings. Hello po. Hindi kailangan magmura. Opo, DJ Rocky. Nadadala lang po. I know. Pero hindi kailangan magmura. Opo, DJ Rocky. Nakadalawa ka na. Isa lang okay na eh. I-blip mo na lang, 'di ba? Hinaam mo pag naka-carried away ka na, tandaan mo radyo pa rin 'to. Opo. So, ayun nga po. So nandun yung Indiano. Oo. Parang napapakinggan ko. Nag-uusap pa lang naman sila eh. Okay pa naman. Nag-uusap pa naman sila. Yung katagalan, sabi ko parang may tao dun sa kwarto. Sabi ko, tas yun na. Parang, parang may iba akong naririnig. Ayun, umuungol na si girl. May nangyayari na. Tas mga ano na yun, DJ Rocky, mga 4 or 4:30. 4:30 p.m. Sabi ko sa katrabaho ko, uwi muna ako, kako. Di ko kaya to. May emergency ako. Oh, so umuwi Sabi ka. ko, Pagka uwi mo, nadatnan mo silang dalawa na nandun. Hindi po, DJ Rocky, kasi ang mistake ko po doon, chat ko siya eh. Sino ba yung nandyan? Sino yung tao nandyan? Naririnig ko may kausap ka. Pero nasa taxi na ako noon, pauwi na ako noon. Hindi ko na naabutan yung lalaki, pero doon sa bed may mga tissue, lahat. May mga bra na nakatanggal. Ayun, tapos yung recording, nandun sa cellphone ko, andito sa cellphone ko, DJ Rocky. Oh, wag mo na, hindi naman kailangan na ilabas yan. Anyway, fast forward na natin, Rings, ha? Kasi overtime Hindi na naman ako. Overtime na tayo. Ano ko lang sa kanya, sabi ko sa kanya, ano ba Rochelle, kako? Ano bang nangyayari sa'yo? Sino yun? Hindi ko pa alam na tatay ni baby yun nung DJ Rocky. Sabi ko, ano ba nangyayari sa'yo? Pati trabaho ko, wala na. Umuwi ako na hindi nagpapaalam sa management. Sabi ko sa kanya, mawawalan ako ng trabaho dahil sa pinagagagawa mo. Ano ba yan? Ano ba to? Ano ba yung sinasabi mo? Sabi niya sa akin, DJ Rocky. Ito, sabi ko, pinarinig ko sa kanya yung recording, DJ Rocky. Sabi niya, inaakusahan mo ko sa bagay na hindi ko naman ginawa. Halak ako sa kanya. Ano ba yan? Sabi ko, recording na yan, no? Akala mo siguro nagsisinungaling ako. Ito, pinasample ko pa sa kanya kung paano gumana yon yung track view. Tapos sabi niya sa akin, nung katagalan na, nasa alas 10 na ng gabi nun, DJ Rocky, sabi sa akin, pasensya na kasi pumunta lang daw yung papa ni baby kasi may kinuha daw sa room. Ay, grabe naman yun. Oh. O, lies. Okay, Rings. Pagkatapos no, naging kayo pa rin ba o nag-move on ka na? DJ Rocky, nagpakatanga pa rin ako. Nagpakatanga ka pa rin. Okay lang natapos yung pagpapakatanga mo? Ngayon lang. Ngayon lang o hanggang ngayon? Tanga ka pa rin? Hanggang ngayon. Pero masasabi ko pa rin naman na mahal ko pa po siya. Pero hindi na tulad ng dati kasi mas iniisip ko na po yung bad na nagawa niya sa akin eh. Okay, so after noon, naghiwalay na kayo. I mean, after Hindi few pa. months, naghiwalay kayo. Paano kayo naghiwalay? Naghiwalay kami ngayon lang November, DJ Rocky, kasi buntis siya eh, ulit. Kanino? Iyon ang di ko alam kasi umaatras siya sa DNA. Pero feeling mo ba ikaw yung tatay? Nung una, oo, feeling ko. Pero ngayon, hindi na. Kasi nung July, DJ Rocky, hindi kami okay. July 2024, buong buwan na yon siguro kung susumahin natin, mga siguro 1 week lang kami naging okay ni girl.
ni Rochelle. Okay, so... Yung month na yon, sabi niya sa akin, ay nagkapantal-pantal yung boobs niya. Hindi naman na ako bata para hindi makilatis ang So kiss pakiramdam mo that time buntis na siya. Di pa po. Kasi nalaman namin, umuwi ulit kami ng Pinas nung August. Nalaman namin nung malapit na kami pabalik, September 6 namin. Okay, nalaman sige. nila. Sandali lang, Rings. Ang humahaba na ulit yung kwento natin, no? Ano na natin to? Ano na yung mga eksaktong nangyari? Paano ka nagkapamilya? After na ninyo, nagkapamilya ka. Sabi mo, nagka-baby ka. Kanino ka may baby? Nagka-baby po ako yung una ko pong girlfriend. College pa lang po kami noon. Matagal na po yun. So 6 meaning years dati-dati pa. Po, dati pa yun, DJ Rocky. So may anak ka na pala. Kumbaga, bago ka Meron makipagrelasyon ako, 7 years dito kay Rochelle, may anak ka na. Po, alam niya po yun nung una pa lang po. Okay. Yun naman pala. Akala ko naman nagkapamilya ka after ng lahat ng sa inyo. Okay. So ngayon, anong plano mo sa buhay? Mag-move on ka na o wala na? Babay na? Wala na po, DJ Rocky, kasi talagang wala na, tapos na po eh. Kasi 4 na beses ako nagpakatanga sa kanya. 4 na beses ko siya nahuli, pero pinagbigyan ko pa rin siya. Okay. So anong realization mo? Ayun na nga po. Pag sa una pa lang na ginawa sa'yo, bitawan mo na kasi pabang kumakapit ka pa, mas sumasakit. Ayun na nga, the deeper you love, the deeper the pain. May pagganong ka pa. Sana magtatak talaga yan sa puso't isipan mo, Anyway, Riggs, maraming salamat sa iyong pagtawag. Kailangan overtime na tayo, Riggs. Magpadala ka na lang ng dirhams dito. O kaya Pix Chocolate. Hindi na bayad yung mga overtime namin. Charot na. Hindi, charot lang, Wedharot. Pag-uwi ko ng Pilipinas. Rinks, maraming salamat sa pag-share mo, At sana kahit papaano nakabawas ng bigat na nararamdaman mo yung pagtawag mo sa programang ito. Maraming salamat. Opo. Bye. Maraming salamat din po, DJ Rocky. Bye, good night po. Good night. Ang daming revelasyon, ang daming mga detalye, nakakaloka. So sa mga kabisyo natin out there, na unang beses pa lang nakita ang red flag, paniwalaan nyo agad yon. If people show you who they are, believe them. Do not make excuses for their bad habits or bad behavior. It is their character. Pero minsan, pwede rin naman magbigay ng benefit of the doubt. Anyway, kabisyo, maraming salamat sa inyong pagtutok. Bukas ulit magsama-sama tayo alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Dito lang yan sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nakapiling ang Basta Princess, DJ Rocky Terate kayo nakatutok. Dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Bye-bye. Ay, inulit ko lang pala yun, sorry. Meron ako inanong song Nilalagay ko lang. Ito na. Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!